Oh, kung saan mo po dira, sige ra makapanawag dira sa gawas. Lag lang konta. Diba? Ito lang sa unahan. Aw, mulag raman ka. Basta muli dayon ha. Ate, muli ra ko dayon. Sige ha, bantay lang jud ka. Nakaon na ko te, oy. Dagan og istorya. Salamat nakalaag na jud ko. Salamat naabot ako diri ba. Gwapo kayo, ang view. Uy, may bata! Di ba niya alam na bawal dito? Ako ang tagabantay. Nakaligoy ako sa pa ba? Uy, bata! Ba't nandito ka? Bawal ang bata dito. Hoy, wala mo kasama sa mga istorya para mo kang Tagalog. Hindi. Basta bawal ang bata dito. Magalitan ako. Cool, ayaw ko barila, cool. Maloy ka. Eh, basta alis ka na dyan. Bawal ka dito. Cool, awa na ka. Kumaring sa pa. Cool, kumaring sa pa. Naloko ko yung bata. Ako na yung maliligo dito. Maliligo na ako habang wala yung bata. Sarap talaga ng tubig. Basta bawal-bawal. Maligo dito siya. Hey, bayot. Okay ra siya mag-ulit sa pa. Ako, basta may damang.